tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Kami na. Pero may kausap pa rin siyang iba. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Isa ako sa mga tagahanga ninyo. At palagi akong nakasubaybay sa programa ninyo. Sana po mabasa ninyo ang kwento ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang Bam. Isang college graduate mula sa Mindanao. At ito, ang aking secret file. Few years ago, may nakilala akong isang babae. Itago na lang natin siya sa pangalang Iya. Nafi-feel ko na si Iya na ang babaeng pakakasalan ko. Maganda siya at mabait, kaya niligawan ko siya. Sinagot naman ako ni Iya noong July ng taong 2018. Naging magandang takbo ng relasyon namin, kahit marami ang pagsubok na pinagdaanan namin. Hinarap namin yun lahat. Ika nga, wag mo raw bibitawan kung gusto at mahal mo talaga. Kumapit ka lang hanggang dulo. Yun ang advice na pinanghawakan naming dalawa sa relasyon namin. We've been through good and bad times. Maraming tao ang tumutol sa relasyon namin. Kahit anong klase lang ng mga paninira ang naririnig ni Iya that time. Pero kung kaming dalawa lang ang pag-uusapan, masaya naman kami. As in na itatawid namin ang pang-araw-araw na wala kaming iniisip na masama para sa isa't isa. Walang duda, walang maling hinala, lahat maayos, lahat maaliwalas, lahat tama. Hanggang sa dumating ang panahon ng pandemya, nagkaroon ng lockdown. Dito na sa puntong ito, nagkaroon ng kalabuan ang relasyon namin. DJ Rocky at DJ Jello. Nagtiwala ako ng lubos kay Iya. Dahil mahal ko siya. Yun nga lang, yun din ang dahilan kung bakit ako nasaktan. I trusted Iya so much na akala ko hindi niya ako lolokohin. Nasira kasi ang cellphone ko noon na touchscreen. Kaya keypad lang ang gamit ko. At sa text lang kami noon nagkakausap. At this point, bibihira na rin kaming magkatawagan. Then nakabili ako ng cellphone na touchscreen. Pagkabili ko, inopen ko ang Yahoo account ni Iya. Naghihinala na rin kasi akong may nangyayaring hindi ko alam. DJ Rocky at DJ Jello. Tama nga ang hinala ko. May mga nakita akong chat kung saan iba't ibang lalaki ang kausap ni Iya.
Binuksan ko rin ang Facebook account niya. Pero nakita kong deleted na ang mga conversation. Nagalit ako at nag-away kami. Ilang araw din kaming hindi nagkibuan at nag-usap. Pagkalipas ng ilang araw, nagkaayos din kami. At balik na naman kami sa dati na parang wala lang nangyari. Pinatawad ko naman siya kasi mahal ko eh. Hindi ko pa rin kayang mawala si Iya sa buhay ko. Sa kabila ng lahat, mahal ko pa rin naman siya. Pero akala ko, tuluyan ng gaganda palalo ang samahan namin. Hindi pa rin kami nakaligtas sa mga away-bati naming dalawa. Minsan, umaabot na nga sa puntong magbe-break na kami. Pero kinabukasan, nagbabalikan din naman kami. Fast forward November 18. Merong nireto na lalaki kay Iya ang pamilya niya. Oo, DJ Rocky at DJ Jello. Arranged marriage. Sa totoo lang, parang gumuho ang mundo ko nung malaman ko na merong ganun ang pamilya ni Iya para sa kanya. Alam naman nila na may boyfriend na si Iya. At kilala nila kung sino yun, ako. Pero bakit parang ang dali-dali lang sa kanila na balewalain ang katotohanan yun? Dahil ba yun sa nakasanayang tradisyon? Hindi na ba yun pwedeng magbago? Hindi na ba yun pwedeng palitan ng mas nararapat? Nakataga na ba yun sa bato? At yun lang dapat ang sinusunod ng pamilya nila, ng lipunan? DJ Rocky at DJ Jello, wala akong magawa noon. Wala akong ibang magawa kundi ang maghintay. Iniisip ko, sana merong mangyari para hindi matuloy ang kasal. Kung ano man yun, hindi ko alam. Napapaisip ako, may pag-asa pa ba na hindi matuloy ang kasal nila? May pag-asa pa kaya kami ni Iya? At pagkatapos ng 9 na araw na paghihintay, nahanap ko ang kasagutan sa mga tanong na iyon. Nalaman ko na hindi natuloy ang pagpapakasal nilang dalawa. At muli kaming nagkabalikan ni Iya. Siguro hindi nagkasundo ang mga magulang nila. Kaya nagkaganon. First week ng December, lumuwas si Iya ng Maynila pero bumalik din nung January. Dahil may sakit na pala ang tatay niya. Palala ng palala ang sakit. DJ Rocky at DJ Jello, hindi naman ako diskumpiyado kay Iya pero akala ko talaga ay titigilan na niya ang pakikipag-usap sa ibang lalaki. Akala ko tapos na yun. Face lang, kumbaga, ng relasyon namin. Pero pagdating niya galing ng Maynila, hindi pa rin pala siya nagbago. Nag-e-entertain pa rin pala siya ng iba. Habang at kahit kami pang dalawa. Nakita ko sa cellphone niya ang mga usapan niya sa ibang lalaki. Nag-I love youhan ba naman sa ka-text? Nagalit ako ng husto. At tuluyan kong nasira ang cellphone ni Iya.
February 8, nalaman ko na lang na yung nireto sa kanya noon, syota niya na rin pala ngayon. Pinagsabay pa pala kami. Kaya ang ginawa ko, nakipagkita ako sa kanya. Nakipag-usap ako. At hindi ko na napigilan ang sarili kong magalit sa mga nalaman ko. Na may nangyayari pala sa kanilang dalawa nang hindi ko alam. At ako namang itong si tanga, sa kabila ng lahat, mahal na mahal pa rin siya. Itinuloy ko pa rin ang pakikipagrelasyon ko kay Iya. Sa kabila ng harap-harapang pakikipag-usap niya sa ibang lalaki. Oo, DJ Rocky at DJ Jello, sa kabila ng lahat, tinanggap ko pa rin si Iya. Hanggang sa dumating ang buwan ng Marso. Paulit-ulit na lang sinasabi ni Iya na titigilan na raw niya yung lalaki. Pero maski hanggang ngayon, hindi pa rin niya matigilan. Tuloy pa rin ang communication nilang dalawa. Then umabot na sa puntong hindi ko na kinaya. March 14, nakipaghiwalay na ako kay Iya dahil masakit na masyado. Harap-harapan na niya akong ginagawang tanga. Then March 18, may hindi inaasahang pangyayari sa pamilya ni Iya. Namatay ang papa niya. Hindi ko noon magawang mag-text sa kanya para makiramay. Dahil masyado pang masakit ang mga nagawa niyang mali sa akin. Sinusubukan ko rin kasing mag-move on noong mga panahon na yun. Naaawa naman ako sa kanya pero yun nga, hindi ko kayang makiramay sa kanya. At ngayon, sinusubukan ko na kalimutan siya. Tinext niya ako uli. Pero hindi ko siya masagot-sagot. Pabalik-balik siya sa mga alaala ko. Hindi rin ako makatulog minsan sa gabi. At eto na naman, bumabalik na naman ang pagkamiserable na buhay ko. Sana balang araw pag nagkita kami, sana masaya na siya at successful na rin sa buhay. Ipinapanalangin ko na lang na sana alagaan siya nung lalaking yun. Katulad ng pag-aalaga ko sa kanya noon. Sana pag may problema siya, i-comfort siya nung lalaki. At tulungan siya sa mga problema niya. Sana mas mahalin siya ng sobra pa sa pagmamahal na naibigay ko. Sana rin araw-araw siyang maging maligaya at hindi sinasaktan. At kung sakaling kailanganin niya ako, andito lang naman ako para sa kanya. Sana marinig niya ang mga salitang ito. Alam ko kasing parehas kaming fan ng programa na Secret Files. Mag-ingat ka palagi, Iya. At mahal na mahal pa rin kita. Muli, ako si Bam. At ito, ang aking Secret File.